Nitong September 2, isinagawa ang COVID-19 vaccination sa Barangay San Vicente sa Concepcion, Tarlac. Subalit sa kabila ng pagpapabilis sa vaccination rollout, nagkaroon naman ng problema sa listahan ng mga babakunahan sa nasabing lugar. Wala umanong koordinasyon ng provincial government sa munisipyo. Umalma naman ang ilang residente sa nangyari dahil tila mas nauna pa ang mga hindi nagpalista sa online vaccine registration ng Concepcion. Kami nga po, frontliner, matagal na po kaming nandito sa barangay, tapos matagal na pong nakalista, hindi pa po kami nababakunahan hanggang ngayon. Mag 1 year old pa lang po yung anak ko, tapos kung sino-sino po yung nakakasalamuhan namin dito, hindi pa po kami nababaksin hanggang ngayon. Baka maawa ko yung mga anak ko saka pamilya ko Bukod sa problema sa vaccine scheduling, may mga lumabas ding video at larawan kung saan makikita ang mga nagpabakuna na nakaalis ang face mask at walang physical distancing. Ayon naman sa pamahalang bayan, dahil nga sa kakulangan ng koordinasyon, posibleng may ilang mga residente na ang nagpa-booster o ikatlong shot, gayong marami pa ang hindi nakatatanggap kahit unang dose ng COVID vaccine. Hindi po na-coordinate ito sa ating LGU, sa ating Rural Health Unit at sa ating Municipal IATF. Wherein meron po kaming ongoing system na sinusunod dito para sana maiwasan yung special reservation at special accommodation. What we did nagkaroon kami ng online registration at identification ng mga talagang mga rightful beneficiaries according to the order, yung A1 to A4 ho natin. Sa huling tala ng Concepcion IATF, higit 23,000 pa ang mga eligible resident na naghihintay na mabakunahan. Vaccine supply shortage pa rin ang nangungunang dahilan kung bakit nagiging mabagal ang vaccination drive sa bayan. Malaking tulong naman umano ang pagbaba ng bakuna ng provincial government, ngunit magiging sagabal ito sa maayos na vaccination records ng bayan. Nagkagulo. Itong mga tao ho dito naghihintay sa munisipyo dahil walang bakuna, tapos biglang malalaman nila may bakuna pala dun sa isang kabilang barangay. Sa isang pribadong residential compound din umano isinagawa ang naturang vaccination. Ang masama ho dito, habang nagbabakuna, nagpapapicture pa itong mga ibang mga political personalities. Alam nyo naman ho, limited ang supply ng bakuna ngayon. Kaya kapag nalaman na ganito, talagang magreklamo yung mga tao. Ito inaayos natin. Magkaroon lamang ng sistema at ayusin, okay naman kami dun Sabi ko nga, hindi ko naman sila babawalan na magbakuna sa aking mga barangay. Actually, gusto ko nga yun Depensa naman ni Governor Susan Yap, walang maayos na venue ang barangay kaya isinagawa ito sa pribadong lugar. Expect po kami ng lugar sa San Nicolas Balas, kaya lang po yung barangay covered court, nung matignan ng aming vaccination team, maliit, walang bathroom facility, ang kalye po ay medyo makipot, kaya minarapat po namin maghanap ng ibang lugar. Meron nag-offer ng kanyang lugar, so ang instructions ko lang naman dapat yung mga karatig barangay ay kayang puntahan ito. Hirit pa ng gobernadora, wala silang nilabag sa protokol ng pagbabakuna sa nasabing barangay. Nag-coordinate po kami sa mga iba't ibang kapitan dahil bakuna nga po ito sa barangay. Mahigit isang buwan na rin umanong nagsasagawa ng pagbabakuna sa mga high-risk area ang provincial government. Hindi lang po sa barangay kami nagbabakuna, pati po sa mga factories at establishmento na malalaki na kung saan ang cases po matataas. We've been doing this na sa iba't ibang lugar sa probinsya. Kaya Mayor Andy, if in terms of coordination, alam nyo naman ilang beses na kami nagpapatawag ng mga meeting sa Capitol, sa IATF, sa LMP, pero I think you have not attended any of this. As of September 6, umabot na sa 2,118 ang active cases sa buong Tarlac. 218,806 naman ang nakatanggap na ng unang dose ng COVID vaccine, habang 147,031 ang fully vaccinated. Rainiel Pawid, CLTV News.